Tita. Tibida! Pinapansin ko yung birthday. Kuya Gasyo, para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay, kahit walang sweldo, sablading umaasa. Ayan, good morning mga ka-alright sa mga namagat pinagpalang araw sa atin lahat. Dito tayo sa sa bahay nila Palawan, no. So kahapon nga ang nagawa kahapon na ito. Ayan. Aray ko, bakit? So ito, mga ka-alright. Bali nakapag-asintado na. Ayan, no. May puting. Ayan. Inubos lang yung halo kahapon. So dito mag-asintado ulit dito. Ayan, sa dalawa na to. Putingan, dalawang bakal lalagay sa ilalim. Malaki po ng CR na yan. Bali, ang size na ay 4x8 mga ka-alright. 4 feet by 8 feet. Ayan. So sabi ni parang Jason, papasok daw siya ngayon. Bali dito maghuhukay siya ng panibagong poste. Kung sakaling dumating siya. 3 poste kasi ito, may isang poste pa doon sa dulo doon sa kanto. Ayan mga ka-alright, no. So abang-abang tayo. Kaya nagkakape muna ako. Kape. Kape. Nagputol lang po ako ng bakal para dito. So muna ako anilyo kasi dalawang bakal yan dito sa ilalim. Tagahalo na rin siya tilo para pag-asintada ko yan. Didiretso ko po yan pataas. So unahin ko muna dito sa baba yung puting. Tapos tuloy ko pagkasintada yan taas. Alright. Amo tilo. Yan, dalawang simento na pinahalo natin. Diyan mo lang, no. Ayan, Ma'am Janet, gamit ko na yung yung bigay mong camera. Ay. Dapat yan natin.
Kota, amit sama na. Galing Thailand. Malaman kaya, ang sabi na Trika ko no. Kung pala to sa naman. Kaya dinara upa kami trika pato ka sa naman. Pato ka yuga. Nagtulin trika ko ya. Dahil tira pa tayo. Balik parada mo kayo? Oo, balik parada. Ay, na problema. Ay, bago masaya na tanag. Balik parada mo pala. Kira pusong na lang ako. Ulat mo na ito. Kita dosen, entre kita. Duwin. Kita dosen, entre kita. Kapitan Bimbo yan. Duwin man kuno ako ng Persimil. Ang dinitin. Hari yung balik mo, mali? Amali yung balik mo? Patal daw ko tayo ng kaso. Patal daw mas ng hospital. Saan na kalo? Buksan mo, tabakatan ko ko inan. Ano pong nilaban? Bira, busong sa nari. What's up mga taong na yung Palipat nila para.
Dito muna ako. Kuya Gasyo, para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay, kahit walang sweldo. Sa blading umaasa ng konting paghango. Pagod man ng katawan, tuloy lang ang trabaho. Para sa anak at kapwa lagi siyang andito. Kahit mag-isa Ko. Nangyari sa'yo. Kapapatay mo, di tayo makabuo ng vlog. Dito. Kaya magpuputol ng bakal. Nakatatlong patong na. Magbabakal na kami. Ayan. Talagang sukat na sukat ha.
Yan na po. Napatuyo-tuyo na lang. Alright. Boleh masak sa gabi. Obo.
Boy! Ano mo na ito na? Ada na. Wala ko. Oo na. Dalawa ulit. Isa.
Nagpahalo ulit ako ng isang simento. Dahil naubos na yung ano, dalawang simento pinahalo natin. Ano, tatlong patong na ito sa bungad. Yan, labas na yun. May pinto. May pinto po yan. Ito, pag may poste yan, dadagdagan na lang sa gilid. Nahuli yung poste. Kaya makapatong na tayo ng dalawa. Alright. Ayan mga ka-alright, time check alauna. Ayan, papahalo natin ano, back to the ano tayo, kasindada. Ayan, lumabas na yung pinto dito. Alright. Ayan, hinahalo na ng dalawa. Hinahalo na po ng dalawa yung ano. Punti ko sa amin dito. Tutulong na si Kuya Joel. Pag-asitan. Dito yata nung. Ang banda. Sukatan na lang dito. Ay wala pa naman tubo. Ay yung ano doon, pwede yung itim siguro. Pwede na yun. Banyera tayong madyong malaki-laki.
Karong matano. Hello. Halo, hello. Putol sa bakal ba? Hindi rito no. Kabot nga halo muna. Tat mo hanap ba? Busin mo lang. Asan si Metro? Metro ko no. Hello, salamin. Mutik talaga. Yan, halo block na may kusa. May kusa na maputol. At akong nasaan kami, pwede ka malaglag. Oo. Lipat mo nga. Suklan mo na sa 22. So, suklan mo na sa 22 bago mo ilipat. Gano'n lang. Yung mga ano dito. O sige na, andi na. Dito lang tayo magpanagsukat. Dito ba si Gancho?
Diretso. Istilok. Istilok. Ah. Parisilok natin. Wala, napag ka. Look. Nanti. Berapa nung silok na? Bulan tayo. Hindi, wala dyan. Dito lagay ko dito dito. Kabaldi ka? Okay na, okay na. Kaya itaas mo yan. Ipantay mo rin. Hindi, nandito yun. Okay na. Nilabas ko yun dito kasi nga nagtabon ako. Nagtabon ako ng lupa. Hindi makita sa... Video, bintianan ka. Uy! Ako doon! Sana all may pakatap. Wala din ako mag-swimming. Wala akong tingin. Sudah betul? Yuk. Kita mau ngambil itu. Tambah kuning. Para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay kahit wala
Ayan mga co-right. Ubus na yung halo. Ayan, ubus na namin halo kasi hindi naman pwedeng apritahin. Tama-tama bukas yan pagka kapag ano yan, nasa tuloy na yan. Ayan mga ka-alright, no? So ayun na, litaw na yung pinto. Litaw na yung pinto. Alright. Siyempre maraming salamat po, no, sa inyong panonood at di pa skip ng ads. Yan. Ang Katim Vlog. I love you all. Bye bye. Bumaano na nga mga. Bakit ka? Hi, Tilo. Namiss kita. Sana all lang. Namiss kita. Tibida! Pinapansin ko yung birthday. Pasok ako dyan dyan. Pinapansin ko yung birthday mo. Hindi ako pinapansin. Bakit? Yung birthday mo. Bakit hindi? Baliw ka. Uy, pinansin kita, Tilo. Umayos. Ay, siyempre ako pinapansin mo. Hindi mo ako. Siyempre ako pinapansin mo. Hindi mo Ay, ako. pinansin kita. Ka. Ito serious ako. Bakit? Ito serious ako. Bakit? Ikaw lang dito ko. Say hi ka din. Di ba vlogger ka? Ay, kaninong vlog yan? Ha? Pagkato. Ha? Pagkato. Hello guys! Magandang hapon sa inyo. Hi si Tilo. So ayan guys, kakarating ko pa lang. Sinalubong ako ni Tilo. Uy, mag-ano ka? Mag-work ka dun. Wala ka sundo ko. Magsundo ka muna. Tibidang, pwedeng pumasok. Ganda ng bahay mo. Mas magaling ka talin. Para karugada mo. Marka. Marka. Ha? Malaga sa tulidang. So dito tayo sa bahay ni Ate Tibidang guys. Makipag-try Nakala makakit talin. Kiray na ng kape. Ay! Nakakaya naman. Sa iyo, nasa kwarto mo. Si ikaw pili. Hindi. Si Kuya. Nakala makakit talin. Ha? Tumira ka talin. Ano? Kita pumunta ka din. Oo, pupunta ka doon. Mamaya. Wait lang. Pahingahin mo muna. Mamamatay ako sa init. Tapos naka-jacket pa ako. Kumakamay kasi yan.